guys! Welcome ulit! So ang topic naman natin ngayon is all about ethical breeding. Una sa lahat, ano po ba ang breeding? Ang breeding po, ito yung process na pinagsasama natin ng male hamster at saka female hamster para magkaroon sila ng mga babies. So yun po ang breeding. Question is, bakit po sa group ng Philippine Hamster Keepers, hindi po namin ini-encourage ang breeding? Isa lang po yung reason dyan. Dahil most of the time, yung mga tao kasi na nag-aalaga ng hamsters is laging iniisip na ang hamsters dapat binibreed. Which in our case, hindi po dapat siya binibreed dahil marami po sumasali sa mga groups na mga tulad ng PHK, mga newbie. And ang breeding po, hindi po siya ginagawa ng mga newbies po. Bakit? Kasi technical po ang process na kaya po hindi po namin ni-encourage yung may mga topics regarding breeding sa loob ng group. Sa mga nagtatanong naman, di ba mas maganda na turuan na sila ng habang maaga pa? For us, hindi po siya magandang way na turuan sila na habang maaga pa. Ang ginagawa po namin is tinuturuan po muna namin ang mga newbies ng tamang pag-aalaga. Kasi po pag pumasok po sila sa breeding at hindi nila po alam yung mga basic knowledge about proper keeping, magkakaproblema po yung way nila mag-breed. Bali yung mga maling practices po nila, madadala nila sa pag-breed, and ang mangyayari is mas makakawawa yung mga hamsters. Ano po ba ang tamang proseso ng pag-breed? Hindi ko po kayo tuturuan ng breed, pero gusto ko lang po i-inform sa inyo kung ano po ba yung tinatawag nating ethical breeding. So ethical breeding is yung someone na nagbe-breed ng hamsters na may tamang reasons and may tamang knowledge and tamang support sa pag-aalaga at pag-breed ng hamsters. Meaning, kailangan very knowledgeable sila sa tamang pag-aalaga muna. And then, may knowledgeable din sila about sa mga genetics ng hamsters. So, mga commitment ng isang ethical breeders is, as an ethical breeder, dapat aware sila na may impact yung mga ginagawa nilang actions sa mabuhay ng hamsters. So, ang pag-breed, hindi po yun na para kang isang Diyos na gusto mo lang gumawa ng hamster, mag-breed at magparami. Hindi po. Ang pag-breed po, meron po din niyang kasamang commitment. So, itong mga ethical breeders, kailangan nila mag-spend ng maraming time, gumugol ng maraming time para mag-research at pag-aralan ang mga genetics or yung process ng pag-breed ng isang hamsters. And isa din doon yung pag-aaral ng mga behaviors nila na dapat maging observant sila and i-understand talaga kung paano ang behavior ng isang hamster. Also, dapat as an ethical breeder, aware sila sa capabilities nila. Kumbaga alam nila kung hanggang ilan yung kaya nilang alagaan. Bakit? Para ma-maintain po yung quality. May mga breeders po kasi na nag-breed na sobrang dami na hindi nila maalagaan lahat ng maayos. If ang breeder alam niya yung mga capabilities niya and limitations niya, hindi sila mag-overbreeding. Kasi pag nag-overbreeding, nawawala po ang quality ng mga hamsters. Also, as their commitment, kailangan sila yung nag-i-inspire ng change or ng nag-promote or nagbibigay ng advocacy sa tamang pag-aalaga ng hamsters. Sila din po dapat yung nag-promote ng proper keeping and hindi dapat pumasok ang isang newbie sa pag-breed. Ang isang ethical breeder, pagdating naman sa mga babies, di ba alam naman natin na cute yung mga babies, di ba? Parang na-attempt tayo hawakan yan kung newbie tayo. Pero kung isa kang ethical breeder, nasa commitment din nila na hindi nila dapat hawakan yung mga babies within 1 to 2 weeks old. Pwede lang nila hawakan yan pag lumagpas na ng 2 weeks old or kapag nakabukas na yung mata. Bakit? As much as possible, hindi dapat ginagalaw ng tao or nag-i-intervene ang tao sa ginagawa ng nanay. Since we all know na yung nanay dapat ang nakakaalam kung anong best para dun sa hamsters niya, kaya siya yung dapat nakakaalam kung ano yung mga ginagawa niya. So never dapat magkaroon ng intervention ang tao sa nanay na hamster para maiwasan din na ma-stress yung nanay. Also, as an ethical breeder, aware sila sa tamang edad ng hamsters kung kailan sila pwede i-breed. Usually, months na pwede nilang i-breed ng hamsters is dapat at least 4 months of age. Yun yung pinaka-mature stage na pwede i-breed ang mga hamsters. Tapos, hindi sila pwede lumagpas ng 1 year sa pag-breed. So, kailangan within 4 months to 1 year lang nila ito pinag-breed. And then, ang intervals naman ito usually, pwede lang manganak ang hamsters, ang mommy hamsters within 1 to 2 times at life cycle. So, ibig sabihin, dun sa 4 months to 1 year, kailangan at least 1 or twice na sila pwede i-breed. Bakit? Para hindi ma-stress masyado yung nanay. Also, as an ethical breeder, hindi din dapat sila nasasanay na mag-post ng mga babies or ng mga pinkies sa mga public groups. Bakit po? Kasi pag nagpa-post po tayo ng mga ganun, nakakapag-encourage tayo
ng mga newbies na mag-breed din sila, which is hindi dapat ginagawa ng isang ethical breeder. Kasi alam naman ng mga ethical breeders na very meticulous and very sensitive ang pag-breed. So as much as possible, ayaw natin na makapag-engganyo ng ibang newbies na mag-breed kasi hindi din nila alam yung ginagawa nila, and dapat marami pa silang matutunan aside from breeding. Then pagdating naman sa paghihiwalay, at most, pag nag 1 month na yung mga hamsters, dapat nila ito sineseparate by gender. For dwarf hamsters naman, dapat sineseparate sila based sa gender kasi baka mag-breed sila. And then, kapag sa Syrians naman, kailangan sila ipag-separate by genders kapag tumatak sila ng 1 month. Pag tumatak na sila ng 6 weeks, kailangan naman nila i-separate yan by tagi-isang age. Kaya medyo mahirap po breed ng Syrian hamster specifically dahil sa nature nito na pagiging solitary. So pag pumatak na sila ng 6 weeks, kailangan sila i-separate by sarili-sariling cage. Also, bago sila mag-breed, kailangan ma-make sure na muna nila na maayos na yung cage ng nanay bago pang manganak. And also, yun nga, diba sa Syrian hamsters or sa ibang dwarf, pag tumanda na sila, kailangan nila i-separate. So kailangan prepared din itong mga ethical breeders na mag-provide ng mga enough cages para dun sa mga magiging babies ng binibreed nila. Yun. And as part of their commitment, hindi lang basta-basta dapat nagpapa-adopt or nagbebenta ang isang ethical breeder sa kahit sino man tao. Dapat na ma-make sure ng isang ethical breeder na yung mga pag-aadaptan ng mga hamsters magiging maayos din yung pamumuhay nila. Kaya hindi din dapat nagbebenta or nagpapa-adopt ang isang ethical breeder ng by pairs. Kasi once na nagpa-adopt ka ng pair, para binibigyan mo ng opportunity yung tao na mag-breed, and wala naman silang alam doon. Wala naman silang idea sa pag-breed, diba? So parang medyo hindi talaga siya magandang gawin. And then also, yun nga, kailangan i-ensure palagi na yung pag-adaptan or pagbebentahan maayos. Kasi, kumbaga as an ethical breeder, binuhos mo yung oras mo and time mo para i-breed yung hamster pag-aralan. And ayaw mo naman na mapunta lang yun or makawawa lang yun ng mga keepers na hindi talaga knowledgeable sa pag-aalaga. Kaya yun yung pinaka-responsibility din ng isang breeder na dapat i-inform yung pinagbentahan at pinag-adaptan kung paano yung tamang way ng pag-aalaga ng hamsters. So in case naman na, for example, may nangyari dun sa nag-adopt, dapat maging willing din yung breeder na kunin ulit yung hamsters para alagaan niya ulit or pwede niya ulit i-out sa ibang tao. So yun, talaga mini-make sure nila na kailangan maayos yung buhay ng mga hamsters na binibreed nila. Hindi lang sila basta parang employees na binibreed lang, tapos hayaan lang mabenta, okay lang, basta maubos. Hindi. Talagang priority nila yung buhay ng mga hamsters na binibreed nila. Parang anak na rin nila yun. So ganun. Next naman, yung tinatawag natin mga breeding stock. Ang mga breeders, dapat na make sure nila na quality over quantity. Or ibig sabihin, kailangan healthy yung hamsters na binibreed nila bago nila ipag-breed ito. Bakit? Ang importante sa isang breeder actually is hindi yung makapagpalabas ng mga rare colors or yung mga high mute na colors. Again, ang goal ng isang ethical breeder is i-improve yung species overall pagdating sa temperament. Ibig sabihin ng temperament is pagiging tame niya. So dapat i-improve din nila yung temperament ng hamsters nila. May dalawang klaseng uri ng temperament. Yung isa is natural temperament at yung isa tame temperament. Pag diniscuss natin, ano ibig sabihin ng natural temperament? Ito yung kapag binibreed nila yung hamsters nila na tame, na naturally tame or na tame sila through time, yung mga naging offspring nila nagiging tame din. Ito yung target ng mga breeders. Hindi lang siya talaga about colors, but also yung pagiging tame, nakapasa yan. Next is yung mga walang genetic abnormalities and dapat healthy physical feature. Yun yung gusto nilang i-improve, na mas mapaganda yung tenga, mas wide open, mas bilog. Then sa physical feature sa mukha na medyo maayos yung face, yung distance ng mata, medyo specific din sila doon na dapat may tamang distance lang siya. And then, yun din yung overall body weight. So, yun yung gustong improve na isang ethical breeder is talaga ma-maintain yung quality ng isang hamster. It's not about color. Sa ibang bansa, actually, na-observe ko, bawat ethical breeders, meron silang mga sarili-sariling mga para silang mga Pokemon trainers. Kumbaga, meron lang silang mga specific na colors na ini-improve. Hindi ka makakita dun sa kanila na may iba-ibang color, like may Torque, may Trico, may Cream, may Banded, ganyan-ganyan. Hindi, mas specific sila. So may mga ethical breeders na focus lang sila sa pag-improve ng agouti. Ito yung nakikita natin na color, parang golden brown na ano.
So yun lang yung pinofocus nila. Meron din naman ng mga ibang tao na nagpo-focus sa like for example sa tortoise shell, na yun lang yung gusto na lang i-improve hanggang maging halos perfection na yung itsura ng hamsters. So sa kanila din, hindi din nagmamatter kung iba-iba yung IDs ng mga hamster for as long as nabibigay nila at nai-improve nila overall quality ng isang hamsters. Also, kaya importante din ang pag-aaral ng genetics ng mga ethical breeder is para maiwasan yung mga pairings na hindi pwedeng gawin. Isa yun sa mga reason kung bakit natin hindi ini-encourage yung mga newbies na mag-breed kasi hindi sila aware sa mga maling pairings na pwedeng pagparisin, and pag nangyari, possible sila makapag-produce ng mga eyeless or may mga disorder like may mga backwheel syndrome, ganyan. Kaya hindi talaga dapat siya ginagawa ng isang newbie. And dapat extensive din ang research ng isang ethical breeder para talagang aralin lahat ng genetics at para hindi sila magkamali. Again, hindi dapat nilalaro ang buhay ng mga hamsters. Dapat binibigyan ito ng special attention and talagang time para aralin yung genetics para wala din maging problema doon sa mga binibreed nila. Next naman, as an ethical breeder, syempre, kumbaga, pag isa kang, lagi ko nga ina-explain, may dalawang level ng pag-aalaga ng hamster. Yung isa is keeper ka, nag-aalaga ka lang ng hamsters. So, dapat alam mo yung mga basic care, mga proper care, yung mga basic needs ng mga hamsters, and observe mo yung behaviors nila, kung paano sila mag-behave. And then, meron naman isang level na tinatawag ng mga breeders. Ang mga breeders dapat, alam na nila yung, kumbaga, level 1 ng pag-hamster keeping. Para pag nagpunta na sila sa level 2, mas extensive na yung research na kailangan nilang gawin. So, assume na alam na nila yung mga basic care, proper care, and all about hamster behaviors. So, pag nasa level 2 na sila, pag-aaralan naman nila yung genetics. Ganon. So, as an ethical breeder, kailangan sila maging examples sa mga tao na ganito dapat mag-alaga ng hamsters. Hindi sila dapat yung lower than or yung standards nila dapat hindi lower than doon sa mga normal na keeper. Bakit? Kasi syempre, as a breeder, assume na natin na marami dapat silang alam. Sila dapat din tuturo sa atin. So, kaya ganoon kataas yung standards nila. Para, for example, ikaw yung keeper, ito yung breeder, nakikita mo na ganito yung ginagawa niya sa pag-aalaga. Mapupull up ka na itaas din yung quality ng pag-aalaga natin, and halos mapatay na natin yung breeders. Pero ang breeders talaga, parang meron na siya additional knowledge about genetics and yung mga pairings. Kaya yun. And actually, sa mga breeders na to, sila yung mas nakaka-observe ng mga behaviors ng hamsters na pwede nila ituro sa mga newbies para tulungan sila kung bakit ganyan nag-react yung hamster mo, and kasi dito ganito. Kaya ganoon. Also, as an ethical breeder, meron din sila mga standards na kailangan sundan. For example, yung basic na cage size is internationally, ang talagang nire-recommend is 450 square inch. Kahit breeder sila, ganoon kalaki yung mga ginagamit nila. Sa mga ibang places, sinasabi nila na kailangan maliit yung cage. Pero based dun sa observation ko kung paano sila mag-breed, talagang mas nakakatulong yung mga malalaking cage. Yung iba sinasabi na kailangan yung maliit yung cage kasi daw baka kainin doon ng nanay, and para mas hindi daw i-abandon nung nanay yung mga babies. Well, partly medyo may sense na okay, pwede nga na dapat mas maliit yung cage. Pero ang explanation doon, as an ethical breeder, alam mo kung anong age, alam mo yung age na ng hamsters mo para i-breed sila, let's say 4 months. And then based sa pag-aaral mo, nakita mo na itong hamster na ito, very tame and maalaga siya. So pag binreed mo siya, most probably, since ginawa mo na lahat ng research mo, kahit saan mo siya ilagay, aalagaan pa rin niya yung mga babies niya. Pero pag dumating sa time na, for example, kinakain niya isa-isa, ibig sabihin, may mali doon sa binibreed natin na hamsters. I mean, may mali doon sa binibreed nila na hamsters. Marami ding reasons kung mga external factors kung bakit kinakain ng nanay yung babies. Una, possible na hindi pa ganoon ka-mature yung nanay para alagaan yung babies. Kaya niya kinakain ito. So wala pa siyang sense of motherhood. Pangalawa is dun sa mga dun sa mga babies na pinapanganak niya. Possible doon na meron doon na hindi ganoon ka-healthy. So ang ginagawa nila is kaya nila kinakain yung pinaka-least na healthy para mag-support, supplement dun sa pagpapainom ng gatas dun sa mga natitirang remaining pups. Let's say meron kang 6 na babies, ika-call niya, tawag dun sa pagkain is kinakal. Kinakal ng nanay yung isang pinaka-weakest para ibigay yung nutrients para dun sa mga remaining. Kaya importante na dapat
very prepared tayo or ang mga ethical breeders kapag nag-breed sila na kailangan talaga na sa tamang condition yung nanay, tamang behavior, and tamang overall, parang gano'n. Then isa pang reasons kung bakit nila kinakain yung babies is minsan kapag na-feel nila na may ibang scent na dumikit doon, kaya hindi masyadong ina-advise na dapat na hinahawakan ang mga babies kasi possible pa rin i-call ng nanay kasi nag-iba yung scent, hindi niya na-recognize as their own babies. Kaya ayun, kinakal lang nila. Pero kahit ano man ang gawin ng nanay, hindi dapat makialam ang isang ethical breeder na may gawin siya para mas mabuhay yun. Kasi ang totoo, yung nanay talaga yung mas may idea, may kaalaman kung ano ang dapat niyang gawin. Ika nga, mother knows best. So kung alam niyo yung pinakamahalagang, so alam niyo yung ano yung magiging okay para sa anak niya, yun yung gagawin niya. Mother instincts, kumbaga. So yun nga, na-mention ko kanina about dun sa mga big cages, diba? Mga cages, ang ginagamit nila is 450 square inch of space. So medyo malaki siya. Dito sa Pilipinas, pwede tayong mag-adjust siguro to 360 square inch, yung pinaka-minimum na cage na pwede gamitin for breeding. And sa mga magtataka, baka pabayaan ng nanay, huwag kayong mag-alala. Kung talagang prepared kayo and prepared yung breeder na talagang pinondisyon niya, walang mangyayaring masama doon sa mga babies. Alright? So kung sila mag-survive, yun na talaga. Then next round, kailangan nila isipin kung pinatay, so ibig sabihin, kung pinatay ng nanay mga babies, ibig sabihin, hindi na ready for breeding. So kailangan nila maghanap ng panibago. Also, as a breeder, hindi lang sila dapat nag-breed. Kailangan meron din silang time para alagaan yung mga hamsters na binibreed nila. So kailangan may personal contact pa rin na tinitain nila yung mga hamsters para pag napunta siya doon sa mga breeders. Pag napunta siya sa mga keepers, talagang may sanay na yung mga hamsters sa tao. Ang pinaka-importante for me talaga at pinaka-maganda sa isang hamster is yung pagiging tame or pagkakaroon ng tamang good temperament. Kasi minsan, aminin na natin kapag hindi tame yung hamsters, parang hindi tayo ginaganahan mag-alaga. Pero pag nakikita natin na very tame yung hamsters, very sociable sa atin, mas natutuwa tayong mag-alaga. So yun. Sa business ethics naman, based sa mga breeders sa ibang bansa, wala sa definition nila yung pagbebenta ng iba-ibang prices for same species na ibang colors. For example, Syrian hamsters may iba-ibang klaseng kulay. For them, hindi siya dapat binibigyan ng iba-ibang variation ng prices. Bakit? Kasi for them, hindi naman talaga dapat factor yung color para dun sa magiging value ng hamsters. Like what I've said kanina, ang isang ethical breeder, ang goal nga is yung hit lahat except yung pag-produce ng magandang color. Bonus na lang yan kumbaga para sa kanila. And isang reason din kung bakit nila iniiwasan yung ganun is para hindi magkaroon na idea na kailangan ko mag-breed ng ganitong color kasi ito yung mahal. Hindi uso sa kanila. So lahat ng colors, so kung ano mang color yan, same lang lahat ng price na pinagbebentahan nila. Kumbaga generic. Pero for example, per different species dun nagkakaiba. For example, Robo sa winter white sa CDH sa Syrian. So yun, pwede sila magbigay ng iba-ibang price. Pero pag mga iba-ibang colors, example sa Robo, like mayroon tayo tinatawag na type, mayroon tayo tinatawag na normal, for them, same price lang siya. Kasi hindi naman talaga nila yung pagpapalabas ng mga rare colors or high mutation ng kulay. Ang importante sa kanila is healthy yung hamster and very proactive, and yun nga, na makikita mo sa physical feature nila na talagang in-improve yun ng breeder na maging ganun sila ka-okay. Also, isa pa din sa mga kailangan i-consider, ang mga ethical breeders, hindi sila nag-breed ng mga hybrid. Ano po ba ang hybrid? Ito po yung mga type ng hamsters na pinagsasama yung dalawang different species. Kaya sila nakapag-breed kasi halos same yung chromosome count nila. Kaya sila nakapag-produce. Pero hindi po siya magandang gawin kasi kumbaga nawawala na yung pureness ng isang hamster. Specifically, winter white and then Campbell-Dorn hamsters. So pag pinag-breed mo dalawang species, nawawala na yung pagiging pure ng isa tsaka pagiging pure. Sa example, pure ng Campbell-Dorn hamster tsaka pagiging pure ng winter white. So pag binibreed mo sila, nagkakaroon ng hybrid, halos mauubos din yung mga pure breed na hamsters. May mga certain areas sa mundo na wala na silang pure ng winter white. And dahil yun sa pag-crossbreed ng dalawang hamsters na to. So dito sa Pilipinas, meron pa tayo mga winter white, may pure na winter white pa tayo. So maganda rin na i-maintain natin yung pag-breed lang ng mga purebred na species.
isa sa mga effect nito, since ang winter white and ang Campbell dwarf hamsters prone sila sa diabetes, pag pinag-breed mo sila, nagkakaroon ng double stacking ng masasamang genes. Kaya most of the time, yung mga hamsters na hybrid is hindi talaga sila nabubuhay ng matagal, or hindi na sila umabot ng 2 years. Mostly, hindi na umabot ng 2 years. Pero meron naman iba na umabot pa rin. So yun. So isang reason kung bakit, yun yung mga reasons kung bakit hindi dapat i-breed ng isang ethical breeder. Kasi makakasama yun sa overall species ng hamsters. Diba? Kaya yun. And ako okay lang naman mag-alaga ng hybrid kung wala na choice. Pero kung papapiliin ako, hindi talaga maganda mag-breed na mga hybrid hamsters. Mukha siyang cool kasi bago yung kulay. Pero isipin natin yung overall effect nun sa mga species ng winter white at ng Campbell dwarf hamster. Also, as an ethical breeder, hindi dapat nila ginagamit yung term na teddy bear hamster, panda hamster, black bear hamster para describe yung isang hamster. So dapat very clear sa kanila na meron tayong Syrian hamster, Roborovsky dwarf hamster, meron tayong Campbell dwarf hamsters, at saka winter white hamsters para hindi magkaroon ng confusion. Kailan tama din ang labeling nila para hindi maguluhan yung mga newbies. Kasi ngayon, nagsasabi ano bang difference ng Syrian tsaka ng teddy bear hamsters. Parehas lang sila. Ano lang yun, ginawa lang nila yung name na yun para mas maging marketable yung hamster. Ay, teddy bear hamster tawag dito. So parang cute. So mas mapapabili yung mga tao o mga bata. So pang-attract talaga yun ng mga buyers. Also, isa sa mga process na ginagawa ng isang ethical breeder is hindi sila nagpo-post sa mga selling groups ng hamsters. Una, sa Facebook kasi ban talaga, pinagbabawal talaga pagbebenta ng live animals. So ang ginagawa ng ibang tao, ibang breeder is meron na sila sariling page na pinapakita nila yung nagiging transparent sila kung paano sila mag-alaga ng hamsters. Kasi importante din na makita ng mga tao kung ano yung ginagawa ng isang breeder para alagaan yung hamsters nila. So minsan nagkakaroon ng poll or nagkakaroon ng parang survey yung mga breeders na bago sila mag-breed, meron na silang mga tao na pagbibigyan ng mga i-breed nilang hamsters. Ito yung tinatawag nating waitlist. So bago pala mag-breed or pag nag-breed na yung ethical breeder ng hamsters, may naka-ready na mag-a-adopt. Kaya para pag dumating sila ng 1 month, pwede na sila ipa-adopt or ibenta dun sa mga taong ito. Ganon. So meron sila naman tinatawag na waitlist. In a way, nakakatulong to sa mga ethical breeders para hindi mag-stock yung mga mag-stock yung mga binibig nila na hamsters and may readily na mapagpupuntahan na yung mga hamsters na yan. May ibang cases naman na, for example, nakakapag-produce ng rat or yung mga maliliit na babies or para medyo may sakit or physical condition na hindi na-anticipate ng breeders. Ang ginagawa nila as a breeder, tinatago na lang nila yun, hindi nalagaan nila. So ang mga binibigyan lang nila sa mga nag-a-adopt or sa mga gusto bumili is yung mga healthy na hamsters. So ang main goal talaga ng isang ethical breeder is yung improve yung quality, overall quality ng isang hamsters, di ba? Also part din sa kanila na kailangan very attached sila sa mga hamsters na pinapa-adopt nila or binibenta nila. In such a way na, for example, pina-adopt nila, kailangan nila i-update palagi kung kamusta na, o okay naman ba siya, ganyan. And para dapat ma-make sure or makita yung concern ng isang ethical breeder dun sa hamster na pina-adopt niya. Na syempre parang anak pa rin niya yun, and dapat ina-update pa rin niya yung mga pinagbentahan niya or pinag-adoptan ng hamsters para ma-make sure na maayos yung hamsters na pinapa-adopt. So yun, so kung if interested kayo na pumasok sa ethical breeding, meron tayong mga ethical breeders internationally. Pwede natin, according to them, pwede tayo magtanong sa kanila about yung mga process nung tamang pag-breed, or pwede din natin i-check yung website na nagtuturo ng ethical breeding. Isa sa mga source na ginagamit ko is yung California Hamster Association. So isa-send ko yung link dito. So, pakita nyo na, tingnan nyo na lang. And then ilalagay siya sa description sa baba para ma-check nyo rin yung mga ethical code ng isang ethical breeder. And then gusto ko rin na i-share sa inyo yung mga breeders natin, international ethical breeders international. Pwede din i-check yung mga profile nila and kung paano nila ginagawa yung pag-breed ethically. So pinaka number 1 na talagang pina-follow ko is yung Strong Brew Hamstery. So makikita nyo kung paano sila mag-breed and paano yung quality na binibigay nila doon sa mga binibreed nilang hamsters. Hindi lang sila talaga parang hayop na binibreed na. Talagang andun makikita mo yung love and care nila din sa mga hamsters. And hindi about money talaga eh. More on talaga pagde-develop ng overall physical feature and overall basta ng isang hamster.
So yun. So kung if interested kayo, pwede nyo sila i-PM. And if meron kayong mga questions or concerns about clarifications about ethical breeding, pwede nyo akong i-message sa Facebook para pwede ko kayo ma-connect dun sa mga ethical breeders natin. May contact ako sa kanila, so if interested talaga kayo, just PM me. Then I hope na itong video na to is wala akong napatamaan or wala akong violent reaction. So sina-showcase or pinapakita ko lang sa inyo yung tinatawag natin ethical breeding. Kasi hindi siya normal dito sa atin. Pero sa ibang bansa, yun yung pinapractice nila. And we hope na eventually sana magkaroon din tayo ng mga ethical breeders dito sa Pilipinas para naman maganda din yung pag-hamster keep natin lahat. Again, hindi ako against sa breeding for as long as alam niyo po yung ginagawa nyo pag nag-breed kayo and tama po yung reasons nyo behind it kung bakit kayo nag-breed. Okay? For me kasi, binuvalue ko yung buhay ng isang hamster. And pag nag-breed tayo or may nag-breed na hindi same yung goal, parang nakakawawa din yung hamster. Siyempre, ang gusto lang natin is yung best para sa mga alaga nating fur babies, diba? So before we end, gusto ko lang i-shout out yung mga members ko sa group ng Philippine Hamster Keepers. And gusto ko din i-promote yung page ni Hamster Nest. So i-check nyo siya sa YouTube. Ilalagay ko yung logo and then yung link ng kanyang channel. Meron din siyang mga videos about hamster keeping, yung mga basic hamster keeping guide na marami din kayo makukuha tips sa kanya. So please check out her page, Hamster Nest, sa YouTube channel. Yeah. Also, if interested kayo sa mga DIY stuff, pwede nyo din i-check yung page ni Mia Camille. So marami siyang mga interesting na DIY hamster toys na pwede nyo i-check. Yung pinakalitas niya is yung sa Halloween theme niya. So kung interested kayo, i-check nyo rin itong page niya. Alright? So yun lang. So if nag-enjoy kayo dito sa video na to, please hit the like button. And if this is your first time na makapanood ng mga videos ko like this one, please hit the subscribe button. Meron din tayo mga ibang videos dito sa channel ko na pwede nyo i-check. Okay? Then if interested kayo sumali sa local group natin, Philippine Hamster Keepers sa Facebook, so sumali kayo dyan and make sure na to answer all 3 questions na itatanong sa inyo para makapasok kayo sa group. And then, if meron pa rin mga questions and concerns, please just comment down below or message me through Facebook para personally ko kayo masagot sa mga queries or questions nyo. Again, yun lang. So, I hope na meron kayo natutunan sa video na ito about ethical breeding. And I hope to see you again in my next video. Again, I'm your The Hamster Guy.